Ay, oo nga. Ayan, dumadami na mga ibon. Kasi mayroong isang ibong malaki na may hawak-hawak na kinakain ay magbigay. Naagaw ng iba. Pero tuloy ang panginginain ng isang ibon. Hindi natitinag. Kahit na inaagawan. Lumalaban eh. Yun. Tinutuka siya sa likod oh. Pero ayaw bitawan yung kinakain niya. Hawak-hawak ng paa oh. Parang lahing agila ano bi. Maliit eh. Pero parang agilang maliit. Kaya ayun, bitawan yung kinakain niya. No, iniwanan na. Hindi pa rin. Matapang eh. Matapang. May lahing agila yata. Maliit na agila. Parang maliit na eagle. Formang agila eh. Ayun. Isa, lumilipad. Ayun. Ano, gaway-away sila. Ayun ha. Ayan. Laban. Ayan. Ayun. Oh, matapang talaga yung isang ibon. Ayaw ko. Alin ka dito? Hoy, ate, teka, halika rin nila. Di, may naglalabang mga ibon, ang dami, oh. Binibideo namin, di. Kasi may pagkain na magbigay. Ang tapang na rin isa. Oh, yun nga, may hawak-hawak niya yung pagkain, eh. Ayaw. Yung naka-brown ang tapang. Oh, yun nga, siya may pagkain, naagaw nitong mga ano. Ibon din ang pagkain na yun. Oo nga, parang agila, eh. Yun, agawan na yata siya. Pakpak eh, Oh, pero takot yung mga ano, eh. Takot siguro yung iba. namatay yung ibon yun. Ayan. Nagkandalagas-lagas nga. Dami balahibo nga yung, siguro baka binabag nung anong yun, kaya namatay. Dami balahibo yun. Ayan o. Kanina pa yan. Madamot. Madamot din naman niya kalahi yung mga yan. At saka pagka pinagbayaan nyo yun itatakbo yan ng mga yan. Takot yung mga yun eh, hindi naman makagulapay sa kanya eh. Ililipad nila yan. Pa kasing tumuka ng tumuka, tingin pa ng tingin. Ba inaaway siya eh, paano inaagaw yung pagkain niya. Yun, lumilipad yung iba. Ngayon, naagawan na naman. Natanggal nga rin Rose na rin, nakakoberan eh. Di taltat. Maputol muna, lilipad yung mga yan pag pinutol mo yan. Ayan. Hindi makuha ng magandang angle eh. Gawa nitong halaman eh, Bibiana eh. Natatakloban. Baka pag tinaas mo pa yung Venetian blind mo, hindi para. Malamang. Sila na nagsasabong. Ang likot mo eh. Kaya nabubulaho tuloy yung ibon mo. Di. Yan, sa harapan niya ng... Mas malaki yung Sa harapan namin ng bakod yan. Dito sa front. Lumalaban yung isa. Laki kasi oh. Malaki siya eh. Malaki siya. Mayroon dumapo sa puno. Matapang. May lumalabang isa, yun oh. Matapang din yung ano eh. Matapang din eh. Ayun eh. Ayun na. Pinagdalawahan na yung ano. Yung sa likod ng puno. Ayun. Talagang lumalaban din eh. Oh. Ayun oh. Ayaw bitawan yung kanyang kinakain. Baka naman kalahin nila yung kinakain ni Ewan. Sinasaway. Ayun, dali! Ayan. Nabisit doon sa isa eh. Pinagtutulungan siya ng dalawa eh. Oh. Binibitawan na yung pagkain niya. Wala na magagawa siguro to. Baka mailipad yung pagkain mo. Sige Ayun. Hindi, mabigat kasi siya eh. Hindi niya makuha nung iba. Malaki eh. Dumami na. Ayan oh. Pinagtutulungan na siya.
Ayun, nun, ha? Sige, iniwan na naman. Hindi, babalikan niya yan. Aba, ay paano kung maano? Ay, ayun. Nabwisit na yata. Aba, iniwan. Hindi, natakot dun sa sasakyan eh. Natakot. Aba, mo ay pang kuhanit. Nagtatawag siguro. Hoy, umalis na yung, umalis na. Siguro nagtatawag yan. Ganyan sa likod eh. Natakot sa sasakyan eh. Nagulat. Nawala na yung may-ari ng pagkain. Ay, naman yung kain eh. Ayan na naman, bumalik na naman yung isa. Ayun. Alam yung malaki? Ayan. Kalahin niya yan. Nabibigyan niya yan. Pareha sila ng kulay eh. Nawala na yung brown na ano. Ay naman, kainin ngayon. Ano? Sabi sa iyo, pinagtatanggol at kalahin nila eh. Natatakot na naman yan. Hindi naman. Nawala na yung brown, yung brown. Ay naman, kainin yung pagkain, no? At saka bakit parang pagod na pagod yung isa? Hingal eh. Ba, ikaw ba ang makipaglaban? Sino kaya yung ibang ibon? Nawala na. Natakot to sa jeep eh. Nasa kotse. Pero yun pa, may natitira pang dalawa. Sila na lang. Sila naman yata magigirian. Hindi. Magka ano yan, kamag-anak, magkakulay eh. Nawala na yung mga ibon, di na yata babalik. Kusas ko ba yan? Mauubos na pala eh. Paan na lang ang natitira eh. Nakahita eh. Kinain na eh. Ay, Rob, tama na yan. Bakit? Ilang minuto ka na. Bakit? Naka-wifi naman to. Ba, ang memory mo, mauubos. Ganun ba yun? Hindi mauubos yan. Walang limit yan. Ba, inaaway nga yung isa oh. Ayaw bigyan. Umalis na. Pareho na yatang iniwan. Yun. Ayun pa, may natitira pang dalawa. Sila na naglalaban. Nagtakbuhan na yung iba. Naglipada na yung iba eh. May natitira pang dalawa. Ay, nakakakain na yun. Yun, naagawan na yun. Gaagawan sila. Nag-share na lang. Magkamukha naman sila eh. Para silang kambal eh. Mukhang hindi na mag-aaway. Pero yung isa, gusto rin makakain eh. Hindi man makalapit. Ayun, papayag na yata. Yun, pumayag na yata mag-share sila. Ay, naaway pa rin. Mag-aaway pa rin. Titingin-tingin lang yung isa.